Ngayon ay gagawa tayo ng fluffy pancake. Ito ang ating dry ingredients. At ito naman ang ating wet ingredients. I-melt natin ang butter sa low heat fire. At pagkatapos ay palamigin. I-combine lahat ng dry ingredients at haluin. Ngayon naman ay i-combine ang buttermilk at milk. Then add vanilla essence. Lagyan ng konting milk mixture ang butter. Then combine butter and eggs. And combine all liquid ingredients. At ngayon naman ay combine ang wet and liquid ingredients. Then mix. At ito na ngayon ang ating pancake batter. Gagamit ako ng half cup to measure the butter. Cook 1 minute each side in a low fire. At eto na ngayon ang ating fluffy pancake. At ngayon naman ay gagawa tayo ng whipping cream. At ngayon ay maglalagay na tayo ng mga toppings sa ating pancake. Depende sa inyo kung anong toppings ang gusto nyong ilagay.
At eto na ang ating fluffy pancakes with different kinds of toppings.